we're going to Bataan. So, we're here in Balibago, Angeles City, guys. Time check, guys, 11:25 in the morning. So, medyo makulimlim po yung panahon ngayon dito sa may Angeles, Pampanga. So guys, this is the Abacan Bridge. So yan po, may Philippine flag sa daan. Kasi malapit na po yung Independence Day. In 300 meters, at the roundabout, take the third exit onto J. Valdez Avenue. Right onto Don Pepe Henson Avenue. May aksidente yata. Hindi isang patay. In 500 meters, turn left after 7-Eleven, 1473, Magalang Avenue onto Magalang Avenue. Gas-gas. Sa Kapangga. May flower. Ano ba din yun eh? Oo. Sa likod lang yun. Diyan tayo dadaan. So guys, we're now leaving Angeles City, Pampanga. And welcome to San Fernando City, Pampanga. Time check, guys, 12:05 in the afternoon. So, this is the SM City Telebastagan, guys.
Hindi niya hindi mo siya kasi hindi tayo matatapos. Meron pa yan. Bagi 1,000 lots, saan naman bumalik tayo ng Angeles. Yeah. Angeles siya bibigapin. Uy, nagyan mo ng sounds. Yan ang ano natin, map. Up. Stop. Wala talaga siya sounds kasi Ayan, let's go. Wala ka sa line? Pag may nakuha akong Manila, yan sa Fernando to Manila, 113, 1.5. Pero bukas pa. Oh. Ano gagawin ko? Kukunin ko. Hindi pa din mo. Ito magtitinda. Sabado naman. Hindi ako maniniyan. Yun lang. Okay. Panata ko lang kasi bababagin libo kita eh. But siya meron niya, may ka 1-2 yun yung 1-3. Bukas mababa. Mga kita, Eh di alternate. Oo nga. Yan. Yeah. Traffic yata. Ay, hindi. Dapat lagi kan dito kasi yung mga hindi, nagpa-practice siguro. Hindi, tsaka mga lumiliko dyan. Yan, stoplight na naman dito. Oh, yeah. Iba-iba na yung kulay nila. Ayun yung ano. Tren. Ano kaya yan? Units lang yun. Mga tosang. Ganda ng weather. Hindi masyadong mainit, guys. Pero parang uulan. Oh, yeah. Stoplight. Oh, yeah. To Morning Sun onto MacArthur Highway, Manila North Road, R9. Manila North. Continue on R9 for 9 kilometers.
doon, no? Dito sa side. Doon sa Wow. tutulog. Oo. Natamaan sila sa highway siya. Oo, dapat dito. Doon sa gilid na lang siya. Rich town. Dolores. Ah, okay. Oh, stoplight na naman. Oh, yeah. 47, 45. Tikoy lang, tikoy lang. Tikoy lang, tikoy lang. Tikoy lang. Tikoy lang. Tikoy lang. Stoplight na naman. So guys, we're now here in Sindalan, San Fernando, Pampanga. Tama. 5 box, 5 backpack, and 2 people. Nag-ano sila? Nag-book. 1 siya. Book? Ano kung ano? Yeah. Meron din siya. Marami din dito sa transport. Banda dito sa San Fernando. Pero hindi siya ganun kabagal. Madali na din makukuha tayo kung nakabantay tayo. Mabagal lang ang kuha. Ang nabasa ko lahat, bago nakuha. Sabihin, pwede kong iyo ako. Uy, oh. Barbecue house. Kasi pwede na pala. Atin na. Yung ginamit. Wait, second. Nakakamiss din lasa ng burger machine. Nakalimutan ko na lasa niya. Burger machine. Stoplight na naman. In 200 meters, turn right toward Jose Abad Santos Avenue.
straight toward Jose Abad Santos Avenue. So guys, nandito na tayo sa may intersection ng San Fernando. So, dito tayo dadaan guys. Sa may papuntang Lubao, Pampanga. Mabilis sa mga oh. Slow down. Accident prone area. Slow down. Yeah. Continue on Jose Abad Santos Avenue for 19 kilometers. Traffic yata dito. Ay, oo. Mazda. Ano to? Bagong brand? BYD ako. BYD. Diyan. Sikat. Oh. Ganda naman tayo. So guys, we're now leaving San Fernando City, Pampanga. Ano to? Ha? Ano to? Bakulod. Ata. Ay. And welcome to Bacolor, Pampanga. Tama ko pala. Time check guys, 12:55 in the afternoon.
papuntang Porac na. Dumaan na tayo nun dyan, di ba? Saan kasi tayo papunta nun? Dito, sa Lubao. Gugu Bridge. Wow. Bacolor Town proper. Dun yung town proper ng Bacolor. Up. Traffic. Daw CEO. Malabo. So guys, we're now leaving Bacolor, Pampanga. And welcome to Guagua, Pampanga. Time check guys, 1:05 in the afternoon. Sabi po yan. Ayun. Laka nito. Matakot. Keep distance ka dyan sa anong truck. Yan yung papunta ng Betis. Aro, traffic. Ginagawa ba yung daan? So, traffic banda dito guys. So, sa may Guagua. Ay, singit. Up, yeah. May sumingit. So, ginagawa po yung daan dito guys sa may Guagua, Pampanga. Kaya medyo traffic. Olonga po, Guagua. Oo, Santa Rita po. Oh, shoot.
Conchings. Kay Alden yata yun eh. Hindi mo kay Alden yun. Conchings. Florida Blanca dito. Oh, stoplight. Nanghihinayang. Malapit tayo. Oo, tabi-tabi ka. Naku. Parang babagsak ang ulan. Ito? Saan yung arko? Ito? So guys, we're now here in Davao, Pampanga. Time check guys, 1:25 in the afternoon. So yan guys, so parang babagsak po ang ulan. Ang dilim ng langit. Ang lakas! So guys, ang lakas po ng ulan dito sa may Lubao, Pampanga.
Guys, sa may Guagua, wala pa pong ulan. Dito sa may Lubao, ayan, lakas. Pero doon maliwanag. Doon. Saan? Doon. Dito lang, oh. Wala na. Oh, wala na. Oh, ang galing. Oh, para tayong dumaan sa ano lang. So, wala na pong ulan dito, guys. Oh, dun lang sa part na yun. Oh, yun na naman. Ano naman? Doon maliwanag na sa may Bataan. Remedios Bridge. Uy, nagmamadali dito. Matalaba Bridge. Oh, tuyo na yung daan dito. So, dito guys, wala nang ulan. Santa Cruz 1 Bridge. In 200 meters, turn right onto Lubao Bypass Road. Ah, magbabypass road tayo. Hindi. Hindi. Paano mas walang traffic? Sure. Dito? Wala. Ito, Bataan. Tama, dito. Turn right onto Lubao Right. Bypass Road. Dito. Ba dati dyan? Ano, Bataan. Hindi. Yeah, try natin. So guys, dadaan tayo dito sa may Lubao Bypass Road papunta ng Bataan. So para Continue on Lubao Bypass Road for 6 kilometers. makaiwas tayo sa traffic, guys. Doon pa yung sa kanal. Oo. Oo. So wala nang ulan dito, guys. So, tuyong-tuyo ang ang kalsada. Parang ano rin, daan sa atin, no? Magkabila. That's it.
dito. Ba't dyan? Ba't dyan? Ba't dyan? So, yun dito, papunta ng Florida siya. Ba't iba? Ba't iba? Ba't iba? Palkarangan Bridge. Uy, yung patulis na bundok. Saan tayo lalabas? Dinalupihan? Hindi. Ba't iba? Ba't iba? Red yung ano niya, oh, plate. Bahuli. Na? Bahuli. Hindi, baka. Haba nitong ano, no, bypass road. Dapat mauna tayo dito sa yellow na truck eh. Hindi kaya. Yung mga nauna magaling. Konti na lang. Oo. Oo, pati. Pampay. Oh, Ba't iba? Ba't iba? daming bunga ng mangga. Laka ng truck. Hindi kaya, bes. Kaya. Hindi kaya. In 500 meters, turn right onto Jose Abad Santos Avenue. So, magra-right tayo. Doon pa rin tayo. Take the second right onto Jose Abad Santos Avenue. Right. Olonga Polo Bautang Road. Oh, I see. Freeport area of Bataan. Continue for 28 kilometers. Up.
yung Barangay San Isidro, Lubao, Pampanga. San Isidro Bridge. Pradera. Ito. So guys, ito po yung bagong tourist attraction ngayon dito sa may Lubao, Pampanga. Ang Pradera Theme Parks. Yan. Ang ganda oh. Ha? Ha? Manyo. Traffic. Ay, wala. Santo Niño. Ayan na, palabas na tayo. Lalo nang iba yung avenida. So guys, we're now leaving Lubao, Pampanga. And welcome to Bataan. Time check guys, 1:35 in the afternoon.